Hi guys! Welcome back to my channel! Pupunta kami sa bukid. Tapos, ang nabili kong tuyo, dalhin ko ito doon. 2 kilo na tuyo para doon sa tindahan. Tapos, napansin ninyo noong nakaraan, may mga laso sa buhok. Dalhin ko ito kasi may mga pamangkin ako doon. Ito, yung pinadala sa akin nung nakaraan. Ito, mga laso ng buhok. Mga laso ng buhok, guys. Para matali ang mga buhok ng mga pamangkin ko. Ito, may hairpin pa, oo. Yan. Tapos ito. Magamit nila ito, guys. Ito, dalhin ko ito doon sa bukid para magamit ito ng mga pamangkin ko. Tapos, may sabon. May sabon ako ibigay sa kapatid ko. May sabon, mga sis. Eto, mga sis, ang sabon. Ano to? SMV Beauty. Ibigay ko ito ng kapatid ko. Pinadala din sa akin yan. Tapos ito, Yasoy Ultimate Bleaching Soap. Pinadala din ito sa akin. Kaulano na siya, guys. Parang uulan ngayon. Ang sobrang init. Alingaang na alingaang kaayo. Pawis na ako. Sobrang init, guys. Ayan. Ayun, guys, mag-ready na kami para punta na kami doon sa bukid namin. Punta na naman sa bukid ang beauty ko, guys. Tapos dito ko ilagay ang tuyo namin. Para ito sa tindahan ko. Tapos, daan muna kami sa merkado para may bilhin ako doon. Para paninda ko doon sa bukid. A few moments later. Here na kami sa bukid, guys. Tapos magkilaw kami. Bumili kami ng isda, tamban. Ayan. Tapos si Uncle Dodo, pinsan sa akong mother. Nagkinlo sila sa para kinilaw. Bumili din kami ng guso. Guso ta, lato. Ito ang guso. Bumili kami ng guso. Tapos may mga lamas. Tapos ang kapatid ko siyang mag-asikaso sa guso. Yan ang mga nabili ko kanina doon sa merkado. Tapos ngayon, nakaluto na si Alshel. Eto, guys, ang ulam nila ni Mother. Ang ulam nila ay nangka. Nangka ang ilang ulam. Tapos si Alshel, nakaluto na si Alshel. Ang bilis talaga ni Alshel nakaluto. Eto ang niluto ni Alshel, peniritong tamban. Piniritong tamban, mga sis, ang sarap. Tapos nagkilaw sila doon. Nag-asikaso sila ng kilawin nila. Me, sexy si Mimi. Pagka-sexy ni Mimi. Pagka-sexy ni Mimi, oh. Ang likod ni Mimi, be. Da, sexy na sexy kay si Mimi, oh. Hala. Waka gisapot. Tapos si Bintoy. Si Queenie, magunsa magkache. Magluag. Wala na day kanon di ay. Wala, Alshel. Wala na day kanon. Pagkaon na nagluag-luag ini sila lulo. Tapos si Lola, always si Lola. Nagkaon na ka, Lola? Oh, ba nakakaon? Oo. Tapos na si Lolang kumain. Tapos ngayon, ako na naman ang kakain. Ay, naku guys, nag-brown out. Pagdating namin dito, brown out na. Kain tayo, guys. Ang ulam ko ay... Ito ang ulam ko, langka. Kinsay nakarelate dyan. Gulay na langka. May piritong isda. Piritong tamban, mga ses. Tapos may kanin. Kain tayo, mga ses. Ay, pa nito.
Nakinilaw ho, napaginang ka. Ali ba? Naman, Na ako? Pangutang rin ta dito. Ito na guys, kain tayo guys. Ito guys, kapatid ni Kikin. Lula, Gwapo din. pinsa man na. Pinsa man na. Hindi na ba, ha? Cook? Kaon una, iha cook. Di lagi ko kang nagdudulog nito. Ambot ba kuno? Pinsa Ikaw, ka. di ka maibog sa nangka, oh. Bago nito na nangka mo nito. Nangka gyapon? Ah, Kikin day. Anak na ni Marlon. Marlon Alaba. Ala, yung papa si Tommy. Ah? Ang asim ng suka. Oh. Apo nila. Kuno ma. Tanawa na ba kwarta na makondi. Di ko rin. Di ay, ako yung patanaw ni mo. Sumusa ba siya? Ako yung patanaw mo, wala. Tanawa kay dana og nabay kwarta. Kagayon. Kuya ma. Isa ka litro. Kami man gagawin. No, kuto kami dua sa tanawa lugar pang. Yun si Ritzy isa. Dana ra sa sulo. Atay panty na nang kita. Kalirait tago-taguan mura mo niya sa Tindam na. aga-aga kanin yung kalaki doon ng siruin. Oh, man dia? Ay, dak kwarta. Ayun guys, ang pinsan ko, kinalkal niya kung may pira ba yung bag ko. Yan. Buwi dia, do man di ka magsipir mo. Perpino. Nahirpin da na. Lagi dia. Way kwarta? Wala lagi, kwarta lagi. Ito guys, continue tayo sa kain guys. Ayan. O, diba? Sarap ng ulam guys, oh. May langka, tapos piniritong tamban. Yung partner ko, magkilaw sila. Ayaw ko na magkilaw. Dili labo ang liso ta, no? Dili labo ang liso. Ito na guys, ang salad na gusto. Tapos, may natimpla sila na juice. Pintoy, oh. Sige na, pagkuha mong baso, tagsa-tagsag baso ka, oh. Oh, ayaw pag puno kay daghan. Kuan ra, tunga-tunga ra. Ra kinilaw. Ham kan gusok. Bira. Bilang lato. Busok na, busok. Lato. Gusto. Katong Sa lato, diya kanon. muratog itlog-itlog ng lato. Nana sila, mga Na aktor. timingan. Ilaw. Timingan jud pag abot. Nagilaw. Way kanon. Bagay, legit Note nami. dan sa kanon. O akong igagaw. Panga sila. Di kinilaw, oh. Ano si Jay? Jay! Nakinilaw, oh. Timingan sila pag abot. Watos kutara, duwa kutara sa ring. Nahubog na but. Nasilduhan mo, Alan? Nasilduhan mo? Naman ganito. Ha? Naman ganito. Mura. Way ayo din ng trabaho adi ay. Impas ang utang. Damay ng utangan. Ahak ng utang, impas ani. Nato Ariel, oh. Bapak luto niyong kanong diha. King. Gina Ariel. Kay urot na naron. Ako ko nimo. Imo man ang katungod. Pagkabot mo na uwo ko ba? A few moments later. Kain tayo ng hapunan. May kanin. Tapos, ang ulam ko, isda. Paksiw na isda na may talong at saka ampalaya. Ang charap-charap ng olams. Magkamay na lang ako, guys.
Naghugas na ako ng kamay. Ang laki na isda, oh. Tamban ito na isda, guys. Pero, sobrang taba. Sarap. Pag di ko to maubos, ibigay ko to kay Buday. Eto mga sis, may bumili. Asukal 1/4. Unsa pa? Kape? Tulo ka stick. Tulo ka stick. Bumili na niya. Isa, dalawa, tatlo. Tulo ka stick, kape. Milo da yun. Isa ra ka Milo? Duha. Agay, duha. Dalawang Milo. Pastillas din, 10 piso. Pastillas. Eto, bumili. Pila bali 20? Gisra. 20 na lang ni, kilami ra ba? Kapit na mahurot. 20 ha, kagikaroon lang. 8, 10. 20 hon? Gisra. Eto ang mga nabili mga ses. Todo tipid. Ayan. Ang binili, asukal, Milo duha. Oh, si Mimi ang bumili. Asukal, Milo, kape, safeguard, at saka todo tipid. Yara. Thank you so much. Dili ka guli. Di na kulit na may katulog ni mo, me. Adiri na taabay mi ha.